So really you ain't gonna hit me back. Now it's all just you got me on blast. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Okay mga ka-sisters, ito yung aming first destination, ang Falls 2. Ayan yung mga kasama namin. Nika, say hi. Di ko kilala yung mga iba eh. Pangalan nyo po? Rex? R-E-X. Ba't may dalang baso? Tignan nyo. Dumidikit yung ano, yung puti. Ito yung first destination namin ngayon. Tapos later, after dito, pupunta kami naman sa the next. Kuya ano? We're going to... English. Sorry po. English. Sorry po. Tayo gagawin sa ano, bandang... Hindi ko alam kung saan ho tayo. Akala ko alam mo, nag-English ka pa naman. Hi guys! Ayun ang lapit na dito ng falls. Tignan nyo guys. Ayan o. Ang ganda. So bababa tayo. Pero yung ano natin, punong-puno na ng putik. Ayan. Ang ganda ng, oh shit, ang linaw ng tubig guys. Ang linaw ng tubig, ang ganda. Ayan, kung nakikita nyo, kami pa lang yung tao dito. Wow. Ayan oh, ang ganda. Feeling ko ang lamig ng tubig ngayon. Oo, feeling ko ang lamig ng tubig ngayon kasi magdamag yung ulan dito. So ay mga ka-sisters, tignan nyo, may mga tubo sila ng nawasa. Nawasa ba to? Mga tubig nila papunta doon. Tas hanggang dito yun. Ganyan. Grabe. Saan ba tayo pupunta? Malayo pa ba? Ayun, sa taas na pala. Grabe yung mga dinadaanan namin. Feeling ko papayat na ako dito. Okay mga ka-sisters, ayan, nasa wakas narating na rin natin kung saan tayo mag-stay at magbe-breakfast lang kami dito. Tapos later, di ko alam kung anong susunod na pupuntahan namin. Abangan nyo na lang. Ito isasama ko kayo mga ka-sisters. Let's go! Ano pangalan ng grupo nyo? 22-23. Ano ba? Ano ba yan? Date? Anong team? Team Mimosa. Mimosa? Wow! Ang taray ha? Pinagandang chismosa, gano'n. Anong ulam nyo dyan? Ano lang naman? Gusto ko siya magbubukas. Gusto ko siya magbubukas. Okay po. O, ipakilala mo. Ano yan? Representing. Oh. Ako po, Philippines. Oh, yung isa. Yung isa. Oh. Dapat pang social yung banggitin mo yung pang social ha. Ay, na English na itaw. Anong English? Lamus lang. Lamus. May mga lalaki dito tong mga to. Oh. Hoy, kumain muna kayo. Tong mga to. Nakakita lang ng mga nakahubad eh. Alam nyo ba itong outing na to? Matira-matibay. Tumalon tayong sabay-sabay, ang hindi umahon, wala na. Iwan na. Photographer namin, Kuya Ed, hi! GMA! Ito na mga bro. Pinapagod ko sila, pinapunta ko sila, papapunta ko ulit. Sige, pagurin mo. Pinap ko nila ako kanina, so ganyan lang to ha. Oo, sige, oo nga, pinagod ka namin kanina. Kuya, galingan mo mag-picture. Ito, ang kinukuha ko talaga sa sir, yung view lang, hindi yung tao. Oo. Nagagalit na siya. Galingan nyo kasi. Yan. Ito yung picture ko, kung makikita Patingin ng nyo. picture mo. Yan, yun lang. Ang galing.
View lang talaga, view. Okay, one. Kuya Edsel. Ang pangit ng post nyo. Itas yung kamay yung gano'n. Oh, sige. Actually, kasi yung kamay lang nakikita, hindi yung... Okay, saan tayo pupunta next? Campur! Yes! Okay mga ka-sisters, ang next nating pupuntahan ay Campur. Okay mga ka-sisters, nandito na kami ngayon sa entrance kung saan papunta kami sa Campur. Para magbabangka kami ng maliit. Dalawa yatang tao ang kasya sa isang bangka. Ayan, ang dami namin. Dalawang van kami. Hindi ko lang alam kung baka lumubog sa akin. Kaya nanghiram tayo ng payong kasi sobrang init. Ayan, let's go. Ganyan, sasakay kami ng ganyan. Dalawang tao lang yata ang pwede. Para makapunta kami sa Campur. Ayan, Campur. Ayan. Babaybayin namin yung nakikita nyong ilog. Ayan. Okay mga ka-sisters, ayan, pinasuot tayo ng life vest para lang safe yung pagbiyahe natin. Ayan, walang bayad yung life vest nila. Nasasayo na yan kung gusto mong gumamit or hindi. Ayan, pero gumamit kami para lang sa safety, sabi nila kuya. Ayan, wala ka nakikita nyo. Grabe, ganyan siya. Ganyan, parang lulubog, pero kaya naman. Ayun o. Ganyan siya, dalawang tao lang yung kaya niya. Hindi kailangan ng marami, baka lumubog. Ayun, cute. Nice. Ayan, nauna na yung iba. Ayun yung mga kasama ko. Ayan si Jack. Jack, say hi. Si Maiko. Okay mga ka-sisters, ayan, nakasakay na tayo dito sa maliit na parang anong tawag dito kuya? Bargis po. Bargis? Ayan, so mag-hi ka kuya. Ayan, so pupunta tayo ng Campur. Hey. Say hi, Hi. sir. Hey. Ayan si Sir Jacob. Tignan nyo, oh, ang cute. Hawak. Pero may tumaob na pang ganito. Meron po sa kayo. Ilang minutes pag papunta? 2 minutes. 2 minutes ang... Ang ganda, oh. Ayun lang pala. Oh, yan lang. Para sa likod lang pala. Ayun, oh. Pag-aral. Ayan na pala. Oo, para siyang Siargao, no? Yep. O kaya Java. Ayun, may nagsiswimming doon, no? Ang cute. Okay, ayan, nandito na tayo. Akala ko ang layo. Likod lang pala. Tinatanong ko si kuya kanina, ilang minutes po ang biyahe? Sabi ko. Sabi niya, 2 minutes. Pagtingin ko sa likod ko, ito na pala. Akala ko pupunta pa tayo doon, oo. Ang ganda ng view, para siyang Siargao. Yung mga coconut, no? Ang ganda at marami na ring tao, ang dami na rin nakaka-discover kasi. Ang chill lang. Walang maingay, ganun, no? Sarap manirahan dito. Magdi-detox kayong walang internet, ganun. Saya. Tignan nyo guys, papakita ko. Ayan o. Di ba para siyang Siargao? Ayan. Hinintay lang namin yung mga kasama namin. Parang, ito oh, ang ganda ng outfit oh. Patingin ako ng outfit mo, Pak. Oh. Pak. Oh. Ito din oh, grabe ang mga outfit at pinaghandaan. Ayan, let's go. Punta na tayo doon sa entrance mismo. Ayan. Tapos may mga sila dito, may mga day tour. Ayan. Kita ko, ayan yung mga day tour nila, yung mga entrance fee, adult 40, kids 20 pesos, ayan, cottages, photoshoot, mga ganyan. Ayan. Ayan, ganda na, nakapunta na ako dito, nakikita ko lang to saan. Tapos ayan, maglalag in dito. Ayan, maglalag in. Ilalagay yung mga pangalan. Salita ka. Kasi ito yung mga healthy food. COVID-19 prevention. So guys, salita tayo sa Campur.
Ayan, kung nakikita nyo mga ka-sisters, andyan hanggang dyan pa lang yung mga kubo-kubo. Ganyan. Tapos sobrang perfect ng view as in. Ayan o, tapos may ano dito, ayan, mga ganyan. Meron din doon, ayun. Tapos meron din yata doon sa harapan. I think doon sa harapan, pinakaunahan. Ayan, ang ganda. Ganyan siya, puro coconut, ang perfect. Nakita ko din, napansin ko din pala mga ka-sisters, wala pa silang kuryente dito. Mga solar pa lang yung ilaw nila. Pero pwedeng mag-camping dito, pwedeng mag-tent. Ayan, may ino-offer sila doon kanina na kung pwede kang mag-rent ng tent kung wala kang dadalang tent, gano'n. Dito ba tayo matutulog? Hindi, no? Sa Anda kami matutulog. Magti-tent lang kami doon. Ayan. Perfect. Ang tahimik as in. Ang mga maririnig mo lang mga huni ng ibon, gano'n. Ayan, nakapalpak kasi umuulan, lakas ng ulan, no? Nasaktuhan naman kasi sobrang init kanina kaya siguro umulan siya. Katambay sila doon kasi umuulan. Sino nauntog? Ano sila, Jericho? Say hi! Ano sila? Na-stuck sila doon. Lakas na ng ulan, no? Sa ano, porn. Hindi sa ano, sa YouTube. Ayan, ayan, ayan din, Ayan po yung mga nagnakaw ng itlog sa pan. Tapos na kami mag-picture taking at umulan na naman ng malakas, nakakaloka. So parang mag-picture doon kasi parang may pugad, tapos may mga kahoy-kahoy pa na gano'n. Ayan, ipapop up ko na lang dyan yung mga ano yung ganon. Ayan yung mga picture, di ba? Ang ganda, ang perfect nung mga shot dito. Kahit pangit ka, at least perfect yung view. Ganon. Oo, totoo. Tsaka maraming tao man, wag kang mahiya na umaura-aura. Ganon. Kasi di ka naman nila kilala. Tsaka kaya kang pumunta dito kasi magpipicture ka, di ba? Wag kang mahihiya. Ganon. Kung carry mo mag-makeup ng gano'ng kainit, mag-makeup ka, laban. Mag-dress ka, mag-gown ka, ganon. Oo. Ayan, ang lakas na naman ng ulan na pornada na naman ang aming mga photoshoot, no? So, ayun mga ka-sisters, ano tayo next? Sungayan. Hindi na kami makaka-picture kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi namin na-enjoy. Ang dulas pa ng ano, ng lalakaran. Ang ganda pa sana mag-picture doon, pero malakas ang ulan eh. Hindi namin ma-enjoy. Hirap din magkasakit. Okay lang yan mga ka-swisters, hindi ba kayo nag-enjoy sa Camp War? Ang next spot naman natin siguradong nag-i-enjoy at mabubusog kayo sa Sungayan Grill. So ayun mga ka-sisters, nandito na tayo sa next stop natin, ang Sungayan Grill. Dito tayo kakain. Dito na may ano sila dito. May temperature check. Ayan. Kompleto sila. Kakain muna kami. Anong oras na rin? Anong oras na dyan? I think it's 1:30. Mag-1:30 na. So habulin lang namin yung bangka daw. Habulin natin yung bangka. Tagal tayo dito sa ulan eh. For sure marami tayong makakain nito. Pagod eh. May group meals po kami, sir, kung gusto niyo po. May Builder 5 serving naman po, yun na po yung pasta price po. Ang ganda dito guys. Ayun na! Boundary natin. Ang sarap! Kailan po? Kailan niya? Ang sarap! Oh, bawal mo na kumain ha! Ang sarap! Ano ba po? Ay, ito pala yung Sarap ng kanin sila dito. So ayan, hinihila na yung aming
Si Kuya, inihila niya yung aming floating cottage. Ayan, sarap ng kain nila. Sana mabusog ko kayo. Charot. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Kain lang kayo. Grabe yung pinagkainan namin, no? Parang nabagyo, ha? Ayos ka lang dyan, mag-isa mo lang kumain dyan, ha? Parang nabagyo yung pinagkainan namin, no? Grabe, parang galit na galit yung mga kumain, ha? Nagtira pa sila ng 2 hipon. Nahiya pa kayo, ha? Oh my God! Kamay paa! Go! Let's go! Let's go! Wala na, talo na yan! Talo na yan!